ito na, luto na yung kamote cheese roll natin. Hindi ka nakakain na tayo kaya ang init. Ang init pala. Ang hirap pala magluto nito, napakainit. Pero masarap siya. Hello mga kananay ko. Ngayon magluluto tayo ng kamote cheese roll. Meron tayong harina, meron tayong sugar, meron tayong ibap, tayong cheese, at saka kamote. Kaya alagain na muna natin yung kamote, guys. Ito na guys, hugasan na natin ang ating kamote. At ito na atong kamoting cheese roll. Kaya hugasan natin guys. At linisan natin kasi aton yung palamputon. Para natin para magawa natin kamote cheese roll. Hugasan ng mabuti. At ilagay na natin sa ating kaldero. At lagyan natin ng sabaw. Kaya ito na guys, palambutin natin ang ating kamote. Mamaya natin i-mash ko natin para malagyan natin ng ingredients. Ito na guys, luto na yung kamote. Mahimayin muna natin. Hindi kaya ng Hindi kaya ng kaya ito na lang yung ginagawa ko. Ito nang i-mash muna natin. Maraming magagawa natin to kasi 1 kilo to may gito. Kainit. Lagyan na natin ng ibap. Nasa inyo yun guys kung magamit kayo ng tubig, huwag nyo nalagyan ng gatas. Nasa inyo na yun. Kung gusto nyo maglagay ng gatas, huwag na kayo gumamit ng tubig. Kung gusto niyo ng tubig, huwag na rin kayong gumamit ng gatas. Ngayon guys, lagyan natin ng sugar. Ayan guys. Ito lang guys, nabalo akong plastic. Ayan. At ngayon guys, lagyan natin ng harina. Ayan. Yan ang ating cheese roll. Tapos, lagyan natin ng 1 egg lang. Ayan. Kaya, i-massage na natin guys. I-massage. Ayan, massage lang. Ayan. Hindi mawala. Ito guys, nahalo pa natin guys. Sa merinder na yung plastic ko guys. Halo ng halo. Lagyan na natin siyang cheese. Tapos i-rolls natin siya guys. Yan, ganito lang guys. Yan. Yung nagawa natin guys sa kamote rolls natin. At saka ito pa guys, bali 2 plato siya. Lagyan natin ng egg. Parang kulang yung egg natin. Guys, lagyan na natin ng mantika. Magpainit na tayo ng mantika. Ito guys, lagyan na natin ng ito yung Skyflakes na dinuro ko guys. Kasi nasa inyo yun. Kung gusto niyo ng breadcrumbs, mabibili kayo dyan guys. Ngayon guys, i-lunod na natin guys yung ating kamote cheese. Kailangan lang natin yung apoy para hindi siya masunog. Medium lang yung apoy niya guys. Ayan. Kaya kain na mga kananay. Medyo mainit. Kain na
na tayo. Kain na tayo ng kamuti cheese roll. Naabot ko ninyo ba? Kanina pag yung naglagot sa inyo ba? Sarap. Magluto. Kamote. Sarap. Walang pangliwas yun. May cheese. May cheese, ha? Ang init, grabe. Dami kong ugas din. Man! Roy, did drop it there? Malinis yan. Kaya ba pa? Pang-apat na yan ah. Buhay pa. Kulang pa nga. Pawid mo. Ano? Patay, warak. Warak.